Hi everyone! Papunta na kami sa BOLINAO Falls 2A. So kahit walang kain, go lang para sulitin. There we go. Ay, kuya! So dito kami sa BOLINAO Falls 2A sa Pangasinan. Ganda oh. Here, hanggang dito yan. Di kami naligo kasi sobrang lamig. Pero maliligo kami sa second falls. I don't know kung sa 1A or sa ibang falls. Maraming falls na dito eh. At maraming mga white beaches na mapupuntahan dito sa BOLINAO, Pangasinan. Kakarating lang namin, so hindi pa kami nakapag-breakfast. So right after na makaalis kami dito sa BOLINAO Falls, mag-breakfast na kami. Pero ang ganda, hindi na kami naligo talaga kasi sobrang lamig. Yeah, sobrang ganda niya. Ang linaw ng mga tubig, ang linaw, sobrang linaw. Hey guys, nagugutom na siya, so kailangan na muna kumain bago magsimula. Bago mag-start yung mga ganap sa buhay. So buti na lang walang tindahan dito eh. So buti na lang nakabili ko sa McDo. Shh, shh, shh. May doggy. No. Ako na muna kakain na. Gutom na gutom talaga ako eh. Mamaya na lang pag may tira ako, please lang oh. Mamaya na. No. Run. No. Kain muna ako ah. Ako na muna kakain, please. Ako na muna kakain. No, doggy. Here we go. Finally, makakakain na. Alis na yung aso. Nakakamiss din kumain ng ganito, no? Kumain sa nature, with nature. Harap ng hangin. Kahit yung masarap ng pagkain. May ketchup pa ako dito. Where are you, ketchup? There you go. Kanina pa kasi naman nagugutom eh. Kaya maliligo sila pero gutom. Mga kasama ko lang ng bumba. Dito na kami sa BOLINAO Falls 1A.
Yung sa pinunta namin is Bulwan Falls 2A. May 1A, 2A. Mali pala ako, hindi pala malayo. Lapit lang pala. Bababa ka lang ng konti. Dito na sa Falls A. Hindi ko alam eh. Bakit mas nauna yung 2A kaysa sa 1A. Balitan sila dito. So right after nito, bababa na ako doon. Parang parehas lang daw. Tapos na ako kumain. So, pawa na kami sa BOLINAO Falls 1A. Natin kung ano, kung parehas lang ba or tingnan natin. Okay, bye. Sama kayo sa vlog ko. Hey guys, we're finally here at Aloha. Aloha na ba to? Ewan na! We are here in... Saan to nga to? Second call. BOLINAO, Pangasinan, Falls 1. May kasama ko ng friend. Falls. This is... Jessie. This is... Lorly. This is... Rosalinda! Ay, hindi. Pulgoso. Here we go. We're finally here at BOLINAO Falls 1A. Ganda oh. Super linaw ng tubig dito. So nice. Look. Pwedeng tumarin dyan mamaya. And it's so maganda. Like, ganda niya oh. Sobrang linaw. So magbabalsa kami, makikipagsapalaran na ako sa phone ko. Kung malaglag o lumubog, goodbye cellphone. So ngayon, magbabalsa kami. Hindi ako marunong lumangoy. So bali 150 daw to, 150 per balsa. So 25 pesos kami, so hati-hati. Hindi ako marunong lumangoy. Diyan, mababaw lang tayo. Pagsapalaran na tayo. Oo. Ready? Kaya na tatlo. Pag may sandaan na lang life vest, May. Ah? Kaya na tatlo sandaan ko. Ako din naman ako nag-ano live best, marunong ko lumangoy eh. Yeah. Hindi na daw kasya. Ay, wag ka lang dito atin may sa dulo. Ako sa dulo. Wag na tayo magkukumpul-kumpulan. Ay, bebe, hindi talaga ako pwede. Lumalamig na siya. May allergy ako sa lamig. Mamaya mamantala. Hello! Hi! Nandito po kami ngayon. Dito kami sa BOLINAO Falls 1A. This is 1A. Ah, 1A. Okay guys. Ah? Ah, sige, sige, sige. Be, gulugit na ka dito. Huwag kayo magtabi. Gitna ka dito. Langas, sira ka ata to. Kuya, pwede kayo magtala dito? Ang ganda! Papalito na kami! Yehey! Yehey! Ako naman, baka kayo lang. Ayan ah. Ayan no. Okay, dyan. Oh, video.
May susunduin tayo. One, two, three. Picture, picture. Di ba daw ba? Di pa. Ang siya! Sarot! Waterproof naman to, di ba? Ah, konti. Ay, baka. Kabila. Oh, 150 lang, 150. 150, 150. 20 lang. Yan, picture, picture. Buwis yung phone! Para sa vlog! Okay na yan! Ganda! Woo! Stig! Ganda dito! Yun o, ganda ng falls oh. Look! Hindi ko pwedeng ibaba kasi mababasa yung phone. We're currently here at Tulsa. Buwis buhay talaga siya. Woo! Sobrang ganda. Look, game slide dyan. Dito na lang kahit walang falls. We are here now. We are here now. Ganda. We finally here at the falls. Ang ganda. Sige. Kagilid ko na nga eh. Go, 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 go! Sa gilid, huwag sa gilid! Yan. Sa gilid lang. La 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 la. Ito na siya! Ito na siya! Yan. Huwag mo gitna, huwag mo sana magitna. Yan, ganda. Wala na! Mamamasa na! Wala na ang phone! Uy, dito sa kabila! Dito sa kabila! Okay na eh. Dito sa kabila, wag na. Dito na! Wag dyan! Abante!